dito? Kumusta po? Uh, it's good to be back. Uh, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, I'm Sally and this is Ma'am Sally Vlogs. So, tungkol po ba saan itong ating vlog? Uh, <clears throat> naisip ko lang po kasi na uh, sa dami rin po na nagtatanong at nagre-request at ang daming nagpa-follow up tungkol po sa dito. Marami po silang gustong malaman. At uh, sa akin pong pagsagot-sagot at pagbabasa-basa ng mga comments, ay uh, nakakala po ako ng mga ibang mga katanungan na maaari pong uh, tanong nyo rin or problema nyo rin bilang lot owners. Uh, kaya naisipan ko po na igawa ito ng panibagong vlog para po hindi na ako ulit-ulit sa pagsagot. Uh, nakapili po ako ng mga katanungan na maaaring ma-encounter nyo uh, na bilang ako po, bilang lot owner ay na-experience ko kung papaano. At uh, disclaimer po, ako po ay hindi connected in any way sa dito or wala po akong kamag or kaibigan sa dito or kay dito. Ako po ay isa lamang po sa mga landowners ni dito and uh, ay, kukwento ko lang po ay ang base lang sa aking mga karanasan at basi uh, base lamang po sa aking mga pinagdaanan na mga nangyari po nung ako ay uh, uh pinuntahan po dito ni Sak, ng Sak na dito. At yung mga processing po na ginawa. And uh, yung mga sagot ko po is base lamang po doon na uh, since uh, dalawa na po yung tower na katayo dito pero hindi sila pareho dito magkaiba po sila. Na almost the same naman po yung process nila. <clears throat> kaya I believe po na yung mga ibang mga katanungan nyo ay kaya ko sagutin at uh, sasagutin ko po sa abot ng aking makakaya. Ah uh, so sana po panoorin nyo and uh baka po narito yung mga tanong nyo na bumabagabag po or nagpapa-stress sa inyo. Ah uh, please watch and learn. So uh, una po sa mga tanong na ating sasagutin ito. Ah uh, magandang tanong po ito. Ah uh, Ma'am Sally. Um Bago po ba magkapagpatayo ng tower magbabayad muna ng 65k. Oh my god. <clears throat> Excuse me po. 65k is too big pero wala po talagang babayaran na kahit na magkano. Ah uh, ito po, dito po yung ibang mga tanong na bakit nagpapakahirap yung mga ahente na maghanap ng mga lote kung hindi naman sila aapprovean na or kung hindi naman sila kumikita dito. Ayan po, malinaw na malinaw 65k. So, makakuha po sila ng 65K sa ilang tao. Palagay natin sa atong tao, 650,000 po yun. Uh, more than half a million. Kanila na po yun. Wala nang ibang pupuntahan. At saka sa ibang mga tauhan nila na ko din. So, wala po. Wala pong babayaran na 65K. So, another question po. Uh, from Virgilio Magbag. Uh, Nag-comment po siya sa YouTube. Uh, si dito ang mag-determine ng lot location? Example, lot mo malaki sa requirement. Ang dito ba ang determine ng exact location within your lot and how much area needed? So, yun po ang tanong niya. Kung halimbawa malaki yung lote mo, sila ba ang pipili ng location na gusto nilang pagtayuan? Kasi tulad po dito sa amin, medyo malaki-laki po. Uh, more than 1 hectare. Hindi po sila ang mag -determine. Natanungin po nila kayo kung saan sila pwede. Kayo pa rin po ang masusunod kung saan sila pwedeng maglagay. Kayo pa rin po ang mag approve ang lot owner pa rin po. Hindi po si dito. Kayo po ang magsasabi kung ito lang po, dito lang po kayo. Pero kung gano'ng kalaki, sila po ang magsasabi. Kung gano'ng kalaki yung gusto nilang rentahan, ah, bahala po sila. Pero yung location, kung saan po nila gusto, tayo po ang masusunod. lot owner po ang masusunod kung saan natin sila gustong ilagay. Kung sa sulok, kung sa gitna, kung sa harap, sa likod. Tayo po ang masusunod. Oh, another question po from uh, Virgilio Magbagpa rin po. Uh, paano yung building permit at iba pang permit sa munisipyo? Si dito ba ang mag-aayos? Yes po. Sila po lahat ang mag-aayos ng mga papers. Ng mga uh, uh, proseso, sa mga building permits, sila po lahat. Ngayon, kung meron po silang kailangan na requirement, hihingin lang po nila sa inyo. Mga seros lang naman po karaniwan doon at saka signature nyo na in-approve sila na lumakad ng mga papeles na mga kailangan nila para po sa pagpapatayo ng tower. Hindi po kailangan kayo. Sila po ang naglalakad. Sila po lahat. Kaya malinaw na malinaw po na wala kayong gagastusin at hindi po nila kayo pahihirapan. Oh, another question po from YouTube pa rin po. Nag-comment pa rin po siya. Ito naman po, approve na siya. Approve na yung lote niya and uh, nag -operate na. Ito po yung tanong niya. Si Riza Kadapan. Uh, Ma'am, good day po. Isa po ang lupa namin na napili ng dito talagang company. Under construction na po ngayon, uh, nung May 20, May 20 pa sila nag-start ng construction. As lang po, pwede ko na po ba maklaim yung 3 months advance po ng dito? Maraming salamat po. God bless. So, ang tanong mo, Miss Risa Kadapan, uh, actually nasagot ko na po ito doon sa YouTube din. ah uh, dapat po, once na nag-construct sila, bayad na sila. Kasi ang simula po ng kontrata natin, simula po ang kontrata once nag-start na yung construction. Kaya dapat po, bayad na sila. Kasi ganun po ang ginawa ko eh. ah uh, uh, upon signing po ng contract, hiningan ko na sila ng kanilang advance payment na 3 months. Kaya dapat po, bayad na sila. Kung nagkoconstruct na po sila ngayon at di pa sila nagbabayad, mag-demand po kayo ng payment kasi karapatan nyo po yun. Ngayon, kung tatagalan at puro pabukas at ayaw pa din na magbigay or magbayad, may karapatan po kayo na pa-stop yung ginagawa. Kasi nasa kontrata naman po yun eh. Na kailangan nila magbayad ng advance. Kaya nga po advance eh. Ibig sabihin, magbabayad sila ng advance payment sa inyo. Uh, advance, ibig sabihin, advance, unang, unang pabayad. So, naturalmente po, kailangan bayad sila. So, may karapatan po kayo at pwede nyo na pong kunin yung payment nyo. So, another question po from YouTube pa rin galing kay Miss Laura Navarro. Actually, ito pong si Laura Navarro is uh, three weeks ago pa nag-message and nakapag-usap na po kami. ah uh, marami kaming naging communication and naayos na po yung problema niya. Pero bilang uh, shish, gusto pong i-share sa inyo kasi maaaring magkaroon kayo ng problema na kagaya nito. So, ito po yung kanyang tanong. Ma'am Sally, ang kapatid ko ay nakipag-negotiate sa dito ang sabi sa aming magkakapatid, siya lang daw po ang gustong kausap ng dito para di magulo yung problema. Magulo. Yung problema niyo po na TCT, pareho tayo na di ng father ko sa amin. Siya lang ba pwedeng pumirma sa contract o hahanapin ang consent ng dito kasi gusto masolo ng kapatid namin ang upa sa lupa namin na naiwan na di ma-transfer help me hahanapin ba consent namin ng dito? So, eto po. Nangyari po ito sa amin kasi po yung father ko is namatay. Kasi, kagaya po nung natakal ko dun sa second vlog ko. ah uh, itanong mo lahat kay dito. Itanong mo lahat dito. So, namatay ang father, hindi nasalin ang pangalan sa kanila. Yung TC, tinakapangalan sa, father. Pareho po namin. Hahanapin po ini dito. Pero, isa lang po ang pipirma talaga isa lang talaga pipir makukuha sila ng representative uh, from you at siya lang pipir ma pero kailangan po may consent ng lahat ng magkakapatid so ito po uh, matagal siyang nang problema dito hanggang sa na din niya yung kapatid niya kasi hahanapin po lahat at actually ang daming hinanap po sa akin dito na requirements ng mga kapatid ko pati mga asawa po mga mga kapatid ko kinailangan ng ID ng mga signature ng consent at ng mga SPA, kailangan po lahat yon Hindi pa pwedeng masolo. Maliban lang po, kung naisalin yung pangalan sa kanya, sa kapatid mo, or halimbawa po, ay meron siyang last will na sa kanya pinamamana. Kung walang ganon, lahat po na magkakapatid ay may karapatan. At kung buhay po ang nanay, siya ang masusunod. Yung nanay pa rin po ay kasama rin sa pagpirma. Lahat po sila ay masusunod. Hindi po pe pwedeng isa lang. So, ah uh, hindi po papasok si dito sa malaking problema kasi eventually magiging problema po ito pag naghabol yung isang kapatid maghahabol si ganito, si ganyan, malaking problema po yan, kaya kailangan ng consent. At itong si Dito ay malaking company. Alam ko po, hindi sila pabaya. At uh, gagawin nila lahat ng legal na paraan, para legal po lahat ng papeles na kanilang papasukin. So ito pong si Miss Laura Navarro, naging alam ko po, ang huling pag-uusap namin is naayos na. Ang naging problema na lang nila ngayon is yung sa mga kapitbahay nila na ayaw yata pumayag. So, ito po, naayos na ng na mga kakapatid and thank God, uh, nakatulong kahit paano po, nakapagpayo tayo sa kanya at nawala yung stress sa kanya. So, yun po, lahat po, lahat silang mga may karapatan. Hindi pa pwedeng isa lamang. Dahil iyon ay nakapangal sa tatay nila na hindi na ilipat, lahat sila ay nagmama, nagmamayari po noon. So, ito po, isa po sa mga bagong katanungan po. Pero, luma na rin po yung nakasaad. Kasi marami na rin po ako na-encounter na ganitong katanungan. So, ito po yung tanong niya. Ma'am, please lang po, pasagot tanong ko. 3.5 million for 30 years lump sum po yan. Tapos, meron pa pong 10K to 15K monthly for security para sa para tayong sell site. Nagpapirma pa po sila ng Memorandum of Agreement. Sana po masagot o magreply po kayo. So, eto kay Tropang Kulo. ah uh, eto po, nasagot ko na rin po ito. Nagreply po ako sa kanya, pero para ma-share ko po sa inyo. ah uh, tulad po ng mga sinasabi ko, walang milyon, walang lump sum, at... Uh, walang komisyon na makukuha ang ahente. And dito po sa 10k to 15k monthly for security para sa ipapatay yung cell site. Wala pong ganyan. Wala pong ganyang mapag-uusapan o walang ganyang ini-offer si dito. Ang security po nila is isagot nila kasi ah uh, ngayon po nag-ooperate na yung dito tower, dito tower sa lugar namin and mayroon po silang roving guard. Sila po ang mag a nito at yung roving guard fortunately na naka-assign po dito sa lugar namin ay dito po nakatira sa aming lugar. Uh, dito po sila may barracks, kaya na-interview rin po namin sila. Sila po ay under dito. Sagot po sila ni dito at si, si dito po ang may hawak sa kanila. May sarili po silang security department na nag-a-assign kung saan sila dapat. At ito po, tulad niyan, sila po ang nagsasabi kung ito ba ay roving or kailangan ng guard na naka-stay in. Dito po kayo sa lugar namin, roving guard po ang naka-assign. And tulad po nang sinabi ko, hindi po siya kasama sa kontrata at hindi po kasama sa mga ini-offer ni dito sa lot owners. Wala pong ganon. Walang ganong ini-offer. Kaya sana po malinawa na kayo ang security agency po ay kay dito manggagaling at hindi po manggagaling uh, sa mga lot owners. Sana po nasagot ko. At wala pong memorandum of agreement na pinapapirma si dito, wala pong mowa. Ang mowa po ay between lot owner and agent. And ang agent po ay hindi legit, wala pong agent. Ang pipirmahan nyo lang po na kontrata is between lot owner and dito. 'Yun lamang po. Sana po maliwanag na. Another question po uh, from Saldi Miku. Ma'am, may problema po kami about sa cell site sa Santa Barbara, Pangasinan. Quarterly po bayaran, pero ngayon po, wala pa yung cheque. Eh. Patulong naman po kung sino ang kukontakin namin about dito sa problem ng auntie ko. Salamat po, Bale Huawei po ang nagpatayo. Zaldimi ko po ito ng Pangasinan. So, yon, Ito po, may tower na din sa kanila. Ang problema nila is bayaran. So, sa ganito pong problema, kasi may kontrata po tayo, di ba May pinangahawakan tayong kontrata na doon lahat. Dapat, masunod po kung anong maging... Masunod po dapat yung nasa kontrata natin. Kung quarter day, quarter day. Ngayon, kung hindi po sila nakakapagbayad at nag-ooperate po yung tower, pwede nyo pong ipasalado yun o hindi... Wah, huwag kayong papasok ng kahit na sino. Kung maga, pwede pong ipa-shutdown o pwede nyo ah... Uh, no access po kung sino man yung magpupunta doon. Kung hindi nyo po makontak yung SAC, kasi po ako, nakakontak ko pa po yung SAC, nakausap ko sa Huawei Kaya, tsaka may mga contacts pa rin po ako, kung hindi man po Huawei, may iba pa rin akong kontak kay dito, at sa iba, na pwede kong kulitin anytime na ma puma, uh, mag, ano sila, puma, puma, yung hindi sila makapagbayad on time. May kukulitin po tayo. Uh, so, may karapatan po tayo da, bilang lot owner. Hindi po dapat natin itong problemahin. <clears throat> Kung di man po sila magbayad, babayaran din naman po nila yon Baka may mga problem lang na misan po kasi mga subcon din po ang Huawei. Baka may problema rin sila sa pagsingil or baka nag din po ang bayad ni dito. Kaya ganon So, dapat po yung contact nyo ah uh, uh, tuloy-tuloy lang po ang pagtawag nyo kasi mag-reply din naman po sila maaaring nagkakaroon lang ng problem. Ganun po yun. Uh, another question po na na-encounter ko rito sa YouTube. Galing kay Aldrin Alvarado. Hindi niyo po nabanggit about monthly maintenance fee na ini-offer ng mga agent. Meron po ba talagang maintenance fee aside from rent ng dito? Thanks po. Uh, ulit ulitin ko po, wala po silang ahente. Kaya po itong maintenance fee na to, wala po ito. Wala pong ganyang ini-offer si dito kung may maintenance po, sila na po ang bahala doon. Kukuha na po sila ng mga sub, sa subcontractors na magme-maintain ng kanilang site. Hindi po lot owner ang uh, concern dito. Wala pong concern. At wala pong ini-offer si dito na ganyan sa mga lot owners na kasama sa kontrata. Kagaya po ng mga nababasa ko sa mga security uh, na sag sagot daw po nila ng mga lot owners sa na magbabayad ng ganito. Wala pong ganun lot owners is mainly sa lot lang po, sa lote lang po nila ang pag-uusapan at wala na po. Uh, moving on po tayo sa <clears throat> next question. Ito po, from Noel Sanchez. Madam, tanong ko lang kung tunay po ba itong tungkol sa pagrerenta ng dito sell site uh, mga may-ari ng lupa, may offer daw po ang dito sell site na 4 million sa pagtatayo ng tower sa may-ari ng lupa at sa 4 million ibabawas daw po doon ang 300,000 pesos para naman daw sa pagpapagawa ng tower nila. Tama po ba ito o may kalokohan dito? Yan daw po ang sabi ng engineer. Sana po may kasagutan. Salamat. So, <clears throat> medyo nakakatawa rin po yung tanong at medyo parang may kalokohan nga. Kasi 4 million, ah, uh, lagi ko na pong sinasabi, wala pong million. Wala pong lamsam si dito. At ang isa pa pong nakakatawa rito, sa 4 million, ibabawas ang 300,000 pesos na pagpapagawa ng tower. 300,000 pesos po pagpapagawa ng tower. Oh my God. Wala pong ganun. 300,000 na lang po maaabot ng 300,000 pesos mo. Million din po ang pagpapagawa ng tower. At masigit pa doon wala pong 300,000 na pagpapagawa ng tower. Uh, hindi ko po alam kung may, may ganito rin palang nag exist na mga nag-o-offer na agent na parang semi-impossible po. Uh, sa presyo pa lang po ng tower na 300,000 na imposible na po. Kaya hindi po ito legit. At tama po kayo, kalokohan po ito, hindi po ito tunay at isa lang po ito sa mga scammer na gusto mong scam. Wala pong ganyang offer si dito. Walang milyon. At hindi po 300,000 lamang ang pagkapagawa ng tao. Next question po. Uh, Ma'am, paano natin malalaman na inaaprubahan na ng dito ang lote na parentahan? So, sa mga hindi po nakapanood ng mga previous vlogs ko, na doon na po yung sagot ko doon eh. Pero, ito po, paano naaprubahan Uh, may papipirmahan po sa inyo si SAC na isang dokumento or isang papel uh, ang tawag po rito is memo of conformity on something like that eh. conformity contract po yun at nakasaad po dun uh, lahat lahat ng mga importanteng bagay kasi parang semi contract na po yun na naka parang pinaliit or pinalikli ano, nandun na po natin mga importanteng bagay gaya ng sukat ng lupa kung magkano yung renta nila kung how long At uh, <coughs> Etc Andun po lahat Pag pinapirma po kayo ng gano'n Ibig sabihin po Napili yung lote nyo Ngayon pag-uusapan na lang po ninyo As you go along Kapag uh, na-approve na yung Papeles Kapag naayos na po yung mga TCT nyo Kung walang problema saka po kayo hihingan ng iba mga kontrata So pag-punirap po kayo ng conformity More or less po approve na yun uh, Malaki po ang chance na approve na siya At uh, pag-uusapan na lang po yung ibang mga details kung papaano po ang gagawain So yun po. So may tanong po dito. Um, hindi naman hindi naman po ba nagreklamo yung mga malapit sa tower. So ito po uh, isang magandang tanong kasi may mga nagtatanong din po sa akin dito eh kung uh, paano daw po kapag hindi pumayag yung mga kalapit uh, kalapit na bahay ayaw niya pumayag na magtayuan ng tower. Sa amin po kasi wala namang nagreklamo since hindi po kami masyadong ano eh, hindi po masyadong tabi-tabi yung bahay dito and uh, yung pong mga nagpapirma po kami actually eh ng uh, 50 meter radius na kailangan na pumayag yung inyong mga kapitbahay na magtatayo sila doon. Unfortunately po, yung 40 meters kasi na yun, sakop din po namin, medyo may mga may mga umuupa. Kaya napapirma ko po sila. Pero sa iba po, hindi ko kaya kayang sagutin kasi nasa sa kanila po yon Alam ko po, marami nagreklamo. Pero tulad po ng, ng, mga isinagot ko, uh, wala po namang gaano. Wala namang pong problema sa pagkatayo ng tower kasi dalawa na po yung tower dito sa tabi namin. Eh. E yung isa pong tower namin is malapit na pong mag-20 years, mga 18 years na po ito. And uh, wala pong nangyayaring masama. At ang sabi nga po nila, mas mataas pa po ang radiation ng ating cellphone na hawak-habak everyday kesa po sa cell site tower na ganito. Kaso hindi po natin masasakop yung mga kaisipan ng ibang tao. Kung talagang ayaw nila at sarado yung isip nila, wala po tayong magagawa. Uh, kailangan po natin silang i-convince kasi alam ko po, kabilang sa requirements yon na pumirma sila at uh, kailangan talaga na wag silang magreklamo. So, sa uh, dito po sa location o sa lugar namin, wala naman po nagreklamo and uh, thankfully, uh, okay naman po at walang problema po yung tower dito sa amin. Ito po, isang magandang tanong. Uh, dito po, madami problema batay po sa aking mga na babasa sa mga comment sections ko pa rin po. Ito po, uh, may tax po ba babayaran yung landowners? So, magandang tanong po ito. So, ang tax po ay pwede nyo pag-usapan. Uh, pwede nyo pong ilagay sa contract at kailangan pong ilagay sa contract. Kasi po ako, uh, naging uh, after po talaga ako rito kasi alam ko na kailangan to eh. Pinalagay ko po talaga na yung amount na ibabayad nila is net of all taxes. Net of all taxes meaning uh, lahat ng tax na kailangan bayaran ay sila ang magbabayad. At ang ibabayad nila sa akin ay malinis na kung maga po sa nangangapital or sa mga nagdi-business, neto na po, uh, tanggal na lahat ng expenses. Yun po ang ibabayad sa akin. Kasi magkakaproblema po tayo dito eventually. Kasi meron din po ang nagtanong sa akin na hindi yata nila na usapan yung tungkol sa tax at na problema siya ngayon. So, sabi ko po naman po, on my part, pinilagay ko po sa contract yon na net of all taxes dapat. Kasi mahirap po magbayad ng tax. Kung ito pong tax ay isasama pa doon sa, sa renta ng lupa na binigay sa inyo, bababawasan po yun. Kaya dapat po pag-usapan nyo at ilagay sa kontrata yon para maliwanag. So, sa akin po, sa amin po, ah, uh, linis po yung renta na ibinibigay sa amin at ang magbabayad po ng tax ay sila, si dito lang po. Except, syempre po, sa ating regular na binabayaran na amilyar yearly ng ating uh, lote. Tayo po magbabayad nun. Yung amilyar lang po na binabayaran natin regular, yun lang po ang sagot natin. Pero yung ano, ibang taxes na kailangang bayaran, sagot po yun, yun dito lahat. Yun. So, ayun po ang mga katanungan po na aking napili. Ah, para naman po dun sa mga nagtatanong po ng uh, Ma'am Sally, paano po rito sa lugar namin? May simula na po ba? Kailan po rito sa ng gato-gatong lugar? Inuulit ko po, wala po akong alam sa mga ganon kasi po ay ako'y isa lamang po sa mga landowners. Kaya yung mga bagay po na ganon, si dito lang po ang makakasagot. And also, uh, yung pong mga hinihingi po na contact nila, pwedeng i-apply yung lote nila. Uh, inuulit ko rin po, hindi po ini apply ang lote. Predetermined na po siya. At pinupuntahan lang po nila yung lugar na kasama po sa nominal point nila kusa at sila po ang pupunta sa inyo kung qualified po yung lote ninyo. No need to apply. Kaya po tayo napupuntahan ng mga ahente ay dahil po sa ganyan na thinking natin na pwedeng i-apply or pwedeng ganito. Hindi po siya ini apply Kusa po kayong pupuntahan gaya po ng ginawa sa amin. So, thank you po. Thank you, thank you uh, sa panonood. Uh, sa mga thank you for watching po uh, my new vlog. Uh, sa mga pa po, po naka-subscribe, subscribe na po kayo sa channel ko, Ma'am Sally Vlogs. And pakiclick na rin po yung notification bell para po ma-notify kayo pag may bago akong vlog. Thank you so much po sa lahat ng aking mga subscribers. Maraming maraming salamat po. And ingat-ingat po tayong lahat. Bye! Love you all. To God be the glory. Mwah!